I love it. Hi guys! Welcome back! It's me, Ilarn again, and you are still watching on my YouTube channel. So ayun nga guys, kumusta kayong lahat? For today's video, gagawa na naman tayo ng another reaction video mula pa rin sa Aficionado Scent. So ayan, but for this time, ang gagawin natin or ang re-review natin is Aficionado naman Scent for Women. And that is F49. So, ito siya guys. Ayan. So, ayun nga guys. As you can see, nakaseal pa yung ating perfume. Ayan. Try nating open. Charan! Ayan. So, na-open na natin yung ating F49. Gusto nating i-review yung product, yung unang spray naman niya. And then let's see kung ano yung magiging reaction natin. So ayun, as you can see dito pala, yan, nakikita kulay red. Ibig sabihin, scent to ito for women. So ayan. And then yung ating bottle is 85 ml. Ayan, try natin. Okay. Open na. Oh my gosh. Oh my gosh. Ang bango. OMG. Super bango nito guys. Para siyang hindi siya matapang. Tapos parang amoy mayroon siyang amoy na parang scent ng lotion din. Not sure, parang Victoria's Secret yung amoy na lotion. And then hindi masakit sa ilong, hindi masakit sa pang-amoy. And then parang lang siya. Mild lang yung scent niya. OMG, ang bango niya, ang bango nito for women talaga yung scent niya. One more time guys. Super bango niya. I love it. So ayun guys. Again, sa pag-store ng Aficionado perfume, make sure lang na i-store natin siya sa room temperature at of course, dapat hindi ito naaabot ng mga bata. And one more thing, kapag bibili kayo, or let's say bumili kayo nito and then gusto nyong bumili ulit, so wag nyong itatapon yung empty bottle. Instead, dalhin nyo ito sa any kiosk kung saan kayo bibili para maka-less kayo ng babayaran. Ito pala is nabibili siya sa any Aficionado kiosk nationwide. And you can also buy it online. Yung price pala nito is nagkaroon na sila ng price increase gaya ng palagi kong nasasabi. It's already 288. Before kasi yung price nito it's 265 lang. And of course, kapag nag-spray tayo, make sure lang na hindi tatamaan yung ating mata, dapat malayo. And then usually here yung ni-sprayan natin and usually dito. Yan.
And before I forget guys, no, kapag bibili pala kayo ng Aficionado F49, magkakaroon kayo ng free pouch mula sa Aficionado. Like this one. Ayan. I think that's all for now. And abang-abang lang po sa mga susunod pa ng mga videos na gagawin natin. And magkakaroon pa rin tayo or magkakaroon pa ulit tayo ng product review naman sa mga iba pang natitirang F na Aficionado. And I think that's all for now. This has been Lorne saying bye bye everyone. Ciao!